Yan. Pag ganyan ang error, please power down and connect the PCI power cable for this graphic card. Yan. Kasi to bago yung graphic cards natin. Kaya siya nag-e-error ng ganyan dahil hindi nakakabit ang power cable ng para sa graphic cards. Ito yun, yung 6 pin. Ayan o. Yan. Usually nag-e-error yan pag di mo alam na gagawin dito sa graphic card mong bago. So sinishare ko lang para at least alam nyo kung paano siya ang gagawin kung ma-encounter nyo yan. See? Please power down the PCI cable. Yan, meron yan dito sa gilid. Lagayan yan. Hindi kita. Ayan. Yan. Kukonek lang yan. Okay. So, papatayin ko na muna para makonek natin. Yan, madalas nalilimutan lang yan, pero madali lang naman yan. PCIe cable ang tawag dyan. Yan. See? Nakabit na natin. Okay. Kasi nag-upgrade ako ng PC. So, yan yung madalas ma-encounter pag mag-upgrade ka ng gantong graphic cards. Nangangailangan siya ng power supply. Okay. So, pag may tanong kayo, comment down below lang. Okay. And subscribe na rin. Yan, open na natin. Tingnan natin kung mag-error pa. Yan, binuksan ulit natin. Wala nang error. Okay. Kaya pag bibili kayo ng power supply, kailangan nyo na may PCIe. Ganito. PCIe cable. Okay. Reset ulit natin. Yan, okay na. Ganun lang yun. Tapos yan. So pag may tanong kayo, comment down below lang kayo para matulungan ko kayo. Kung may maitutulong man ako. Okay. Bye-bye. Don't forget to subscribe.